Kumusta mga boss? Siegel TV here. Sa video natin ngayon ay tuturo ko sa inyo ang sikreto ng cell locking at band locking. Ito yung band selection na mamimili tayo ng apat at doon naman sa cell locking ay pipiliin natin yung pinakamabilis at ipipix natin yung pinaka cell ID ng tower. Simulan natin mga boss. Itong aking video ay nagtetest muna ako ng internet. Naka-default lang tayo. Ang aking nakukuhang speed ay makikita nyo na talagang mababa. Dahil sobrang layo ko nga talaga sa tower na aking location. Ayan, mababa lang talaga. Ayan, makikita nyo na halos 1 Mbps or 1.2. Mga ganun lang nakukuha ko. Ito, ituturo ko sa inyo ang sikreto na kahit wala kayong ginagamit na net monitor or pinakamagandang gawin nyo dito ay mag-test kayo sa gabi para makuha nyo agad yung cell ID na pinakamabilis sa area nyo. Yun ang pinaka-the best na gawin. Kaya mga boss, 1.2 Mbps lang ang aking nakukuha at itatry natin na ayan, papasok ako sa aking dashboard. Ito ay S10G_2.10.1 ang kanyang firmware version. Ngayon ay magde-device login tayo. Uulitin ko, ang ginagamit lang dito ay default user and password. Yan po yung makikita nyo sa ilalim. Kaya kung hindi nyo mapagana yung password, ang gawin nyo, isearch nyo agad sa Google ang default password. Dahil mas pinakamaganda ay i-copy-paste nyo. Dahil malilito kayo sa mga nakalagay dyan, yung 0 at saka O. Doon kadalasan nagkakaproblema eh. Ayan, balik tayo sa topic natin mga boss. Ayan. Unang-una mong gagawin mga boss ay punta ka sa advanced setting at hanapin mo ang band locking. Ang gawin mo dito, mag-test ka muna ng paisa-isa. Ayan. Hahanapin mo muna yung pinaka best na frequency sa inyong area. Ito ay binibigyan ko lang kayo ng idea na ganito ang gawin nyo sa area nyo kasi dito pwedeng band 3 ang malakas sa inyo, band 28 or band 40 or band 41. Depende yon sa tower na mas malapit ka. Kaya makikita mo dito, ayan, napakababa ng aking nakukuha. Ang gagawin natin, alis agad tayo sa band 3, punta tayo sa band 28. Sintayin natin matapos yung 5 seconds na kanyang loading at mag-try ulit tayo ng test. Check din natin kung may signal ba. Baka mamaya walang signal. Yan, signal strength. Yan lagi nyo i-check mga boss. Ito ay nasa 1 MB. Ayan, 1.1. Itong ginagamit ko nga pala mga boss ay smart na SIM card, Rocket SIM na 5G yan. Ayan, wala pa siyang 1 Mbps. Lipat na agad tayo. Sana nasusundan nyo ang video na to dahil ito ay napakaganda kung malalaman nyo. Dahil kapag na-open line nyo na o na-debrand nyo na ang inyong modem, ito ang pinaka-the best na gawin nyo para makuha nyo ng fixed or almost 24 hours na hindi magbabago ang speed nyo. Kung magbago man, bababa lang siya ng konti. Halimbawa, nakuha nyo ay 10 Mbps, yun lang talaga pinakasagad. Mangyayari lang dyan hanggang 5 Mbps na yung pinakamahina. Hindi kagaya ng hindi mo nakuha yung tamang speed. Kung naka 10 Mbps ka ngayon, mamaya biglang 1 Mbps ka na lang. Ayan, makikita natin. Band 40 na tayo. Ayan, nasa 10 Mbps ang aking nakukuha. Or 12. Ayan, kasi yan nagbabago kaya sinasabi ko sa inyo pinaka the best na kuhanin natin o mag-test tayo ay mga gabi para makuha talaga natin yung pinakamabilis na connection sa area natin. Punta na tayo sa 41. Sa 140, ang nakuha ko ay 12 Mbps. Ayan. Ngayon ay itatry na natin ang band 41. Ayan, mukhang mabagal. Ayan. Nasa 1 Mbps din. Ang maganda naman ang signal, 3 bar. Ayan, mapapansin nyo mga boss, sa apat na band na selection ay isa ang pinakamaganda. Ayan, itong band 40. Babalik tayo sa band 40. Ayan, hintayin natin mag-reset. Alam nyo mga boss, etong band 40 na to, kapag nakuha mo yung signal na halimbawa naka 10 Mbps ka, nagbabago ang cell locking niya, ang cell ID. Lumilipat-lipat yan. Kaya ang mangyayari sa'yo, mayroong time na naka 10 Mbps ka o mas mababa pa, minsan 5 Mbps, minsan naman 15 pataas. Yan ang mangyayari. Kaya ang gagawin natin, ituturo ko naman sa inyo paano ba natin siya pipiliin ng maayos. Ayan, check natin. Kanina kasi 12 Mbps yung nakuha natin. Ayan, ganyan mo, iba na naman siya. Kasi ang nangyari dito ay lumipat tayo. Ayan, 5.1 Mbps. Ang gagawin mo, pupunta ka sa cell locking. Ang pinakamagandang gawin dyan, picturean mo na agad ang ito. Ito yung current register cell ID. Ayan, 38927-332. Ayan. Gagawin mo, picturean mo na agad dyan. Kung halimbawa ay nakuha mo yung pinakamabilis. Kapag ang nakuha mo ay mabagal tulad yan. Ayan. Halos, mas mataas naman siya sa 1 Mbps pero nasa 5 Mbps siya. Ang gagawin natin, pipicturean natin siya. Kasi nagbabago yan. Babalik tayo sa band locking. Balik muna tayo sa pagpalagay natin 41 muna. Ayan. Test ulit tayo. Ayan, di ba? Mababa. Balik ulit tayo. Kasi, yan ay magbabago. Every time na nagre-refresh yan, nagbabago yan. Kaya, kung gusto nyo talaga ng magandang connection, gawin nyo ito kapag gabi na alam nyo na napakabilis na ng internet connection. At isave nyo yung cell ID na makikita nyo dito sa cell locking. Yan. Check natin ang speed. Ayan, mababa na yung lumabas, di ba? Kaya ang gagawin natin, kasi bago ko to pinakita sa inyo ay inisa-isa ko na itong sa cell locking, yung eto to, dito sa part na to, ang nakuha ko ay meron na akong sinave. Ayan, kasi para medyo matagal kung uulit-ulitin natin, ang nakita ko, i-enable na natin yan. Ganyan ang gagawin natin, i-enable natin ang lock cell switch. Bali, yung nakita ko dito, ang number na nakita ko ay 39323 tapos 332. Ang nakita ko ay 39323 332. Yan yung nakita ko kanina, kakatest ko kasi nahirapan din ang mag-test pa isa-isa. Ayun ang lumabas dito, natsambahan ko siya. Ayan. Ang gagawin natin ay i-apply lang natin yung nakita nating cell ID. Kaya ang maganda dyan mga boss, kung wala kayong net monitor, yan ang strategy na pinaka the best nyong gawin, yung current register. Ayan. Kapag nakita nyo sobrang bilis ng internet connection nyo at umabot na ng 20 Mbps pataas or 50-100 Mbps, picture nyo na agad yung current register cell ID. Yan. Para maging permanent na yung cell ID na yon at hindi na magbabago ang inyong internet connection. Lagi na siyang mabilis. I-try natin to mga boss.